So, gawan ko siya ng video para sa inyo to, para may guide din kayo kung ano ba yung possible na may problema kapag ka nag-blink yung inyong warning light. So, ito na guys. Yung aking dinrawing para sa iyong katanungan. Ibabahagi ko ang aking konting nalalaman about sa full code ng MIUI 125. So, mag-example muna ako sa inyo guys ng code port 6. So, paano nakuha yung code 46? Sa iyong katanungan, Paps, paano nalalaman yung number kapag ka nagwa-warning yung ating dashboard or yung warning light? So, ganito yan mga Paps. Example ko, code port 6. So, kung mapapansin nyo, may nakasulat na dito. 1, tapos sa baba 10, 0.5, 1. So, nakuha tong 46 na to dahil sa isa na mabagal ang ilaw. 1, 2, 3, 4. Ito yung pang 4. So, yung 1, digit of 10. Ang bilang ng isa na ilaw ay nagiging 10. So, kaya ako nakuha yung 46 na yon. Example, nag-blink si warning light. 1, 2, 3, 4. So, equivalent of 40. Yun namang mabilis, 0.5 is digit of 1. Example, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yung 6 na bilang na yun, ang bilang nun is 6. Yung mabilis na pag-ilaw ng flashing light. Digit of 1 equals 10. Digit of 0.5 equals 1. Siya yung mabilis. Yung 0.5. Ang mabagal naman ay yung 1. Ulit-ulit. Yung mabagal na 4 na pag-ilaw, ang nilalaman ng kada isa nun is 10. Number 10. So, plus 40 plus 6 equals 46. So, yun lang guys. Ganun lang siyang kadali. So, sa full code naman ng MIUI, yung nakasulat dito is yung aking mga natatandaan. Yung iba ay kusa na lang nabalik kapag halimbawa may mga troubleshooting. So, sa number 15, may mga full code na nalabas. Si MIUI 125, mayroon siyang number 15, number 16, number 19, number 24, number 28, full code number 39, full code number 46, at full code number 50. So, sa full code number 15, yun lang Paps. Sinulat ko na din dito yung mga full code number and then yung kanyang parts. So, sa number 15, throttle position sensor. 16, throttle position sensor. Magkasama sila. Ang 19 ay side stand. Ang 24 ay auto sensor. Ang 28 ay engine temperature sensor. Ang number 39 is injector. Full code number 39. Full code number 46, rectifier voltage.